fish, chili, bell pepper, carrots, sweet chili sauce, tomato paste, garlic, gawin na natin ang sauce. Chili. Kanina garlic yan. Carrot. Lagyan natin ng bell pepper. Tomato sauce. Chili sauce. Kunting paminta. Tapos na ang ating sauce. Ngayon lagyan natin ng sauce. Ayan. Yan na yung kanyang sauce. Sarap yan. Yes. That's it. So yan yan. Yung may hilig sa manghang, tama-tama ito sa inyo. Thank you for watching.